Archdiocese of Manila ang debosyon, pananampalataya, kultura at kasaysayan ng mga mananampalataya ng Santo Niño de Tondo. At nandito po ang makasaysayang imahe ng Santo Niño de Tondo na nakabihis bilang maringal na hari. Mayroon siyang marangyang korona at may hawak na baston at globo na simbolo ng kanyang paghahari sa sanlilikha. Ang imahen ay nakatungtong sa isang mataas na paenya o isang klase ng ukit ng base o platform para sa mga imahe at nakabordadong damit. Ang ulo at kamay nito ay ukit mula sa ivory. At mapansing bahagyang nakabuka ang bibig nito, kita ang mga ngipin na parang nakangiti. Ang kanyang buhok ay nakaayos katulad ng panahon ng Renaissance at nagpapakita na siya ay isang tunay na hari mula sa mayamang pamilya. Title, sinasabing dinala sa Tondo ang imahe ng isang mayamang mangangalakal na mula pa sa Acapulco, Mexico. At ayon naman sa isa pang tradisyon, ito raw ay mula sa isang sundalo mula sa Cebu. Pero alam niyo po, kahit ano pa man ang panigan niyo sa dalawang kwentong yan, iisa pa rin ang ending. Ibinigay ang imahen sa Arsobispo ng Maynila upang alagaan at napunta naman sa mga paring Agustino na nooy nasa Tondo. Doon idinamba na ang imahen at lumaganap lalo ang debosyon na nagsimula noong taong 1572. Napakatagal na, Father Pao. At isang paroking ito sa mga unang itinayo ng mga paring Espanyol sa Luzon na pinamahalaan ni Fray Alonso Alvardo, OSA. At noong July 14, 1972, sinasabing ninakaw daw yung imahen ng Santo Niño. At sa loob ng mga sumunod na mga araw, pumasok sa bansa ang bagyong Glorine. Maraming nasalanta at nasawi sa bagyo. At sa ikatlong araw, nahuli ang suspect ng pagnanakaw na si Renio Rivera, 24 years old, kasama ang tatlo niyang, yung kasama niya. Muling binuo ang imahe ng kinikilalang manlililok na si Maximo Vicente. Matapos ang lahat, muling idinamba na ang imahen sa simbahan nito sa Tondo. At alam niyo po, kilalang-kilala talaga ang imahe ito at talagang dinadayo ng napakarami. Kasi napakarami ng naitalang mga milagro na naganap dahil sa imahe ng Santo Niño de Tondo. Mga kagalingan sa sakit, proteksyon sa kalamidad at marami pang iba. Okay, I think ready na ang mga taga-Santo Niño de Tondo. Andiyan pa ba kayo o mga natutulog na? At naman ang ating tawagin at pasalamatan ang kura paroko ng parokyang ito, si Father Estelito Villegas. Palakpakan! Ay, gabi ang palakpakan! Okay, full support sa Pious Miss. Magandang gabi, Father Estelito Villegas. Magandang gabi sa mga nanonood at nakikinig sa Radio Veritas. At natutuwa po kami na napili nyo ang Archdiocesan Shrine of Santo Niño at Parokya ng Santo Niño maging lugar para sa inyo pong sambuhay, Parish Biblical Bible Encounter. Isang karangalan po para sa amin, para i-feature ang inyong parokya. So, kumusta po ang mga lente na programs nyo? Ngayon na? Mabuti nga may natira kasi yung Biyernes ay kami nasa area para sa amin pong ginagawi ang Stations of the Cross. No? Kaya abala kami sa mga gawain ito na dumadako kami sa mga barangay para maipaabot namin na presensya ng parokya sa kanila. Okay. So pumunta naman po tayo sa... Kamusta naman po, Father, yung mga Bible-based initiatives sa parokya? Ano po yung ilan sa kanila? Nakatutuwa ang response ng parishioners kasi nakapagbuo kami ng Parish Bible Apostolate at naririto sila at sila ang mga napupunta sa mga barangay upang magdaos ng Bible enthronement, magkaroon ng Bible study at Biblia Rasal at mga bata at naaakit upang makilahok doon, no? At mga pamilya. Magandang balita yan, di ba, Father Albert? Po talagang mga bata. Especially ngayon, Year of the Youth. Oo nga, dapat bata pa lang inaalaga, pinasimulan na ang formation sa Bible. Yes, so maraming salamat, Father Estelito, Father Villegas, naway magtuloy-tuloy po yung mga magagandang gawain ng paroking ito sa pagpapalaganap sa pag-aaral ng mabuting balita. Maraming salamat po, Father. At sa aming pagbabalik, matutunayan na natin ang kagisan ng kaalaman ng mga parokyano ng Archdiocesan Shrine and Parish of Santo Niño de Tondo tungkol sa Biblia. Mamaya po yan, dito lang po sa Parish Bible Encounter. Palakpakan naman dyan. Palakpakan! Ayan. That's right, partner. Mukhang excited na sila at Ready na. Ready na ba kayo? Alright, bago tayo mag-commercial break, paalala lang po sa ating mga kalahok na ang coverage ng ating quiz ay ang mga liturgical readings mula sa banal na misa simula noong Lunes hanggang ngayong parating na linggo. Kaya medyo kailangan talaga nabasa niyo po yung mga yon. At syempre dapat may kasamang matinding dasal para masagot niyo po ang aming mga tanong. Huwag po kayo mag-alala, madali lang naman po at kayang-kaya niyo po ito. Kaya kung araw-araw po kayo nagsisimba, sigurado kaya niyo pong sagutin lahat ng aming mga tanong. Araw-araw nagsisimba at gising. Siyempre, importante yun gising. Oo naman. Okay. So mga kapanalig, mga kasambuhay, huwag kayong aalis dahil magbabalik kami dito sa Archdiocesan Shrine and Parish of Santo Niño de Tondo dito ho sa Maynila. Para sa Sambuhay Parish Bible Encounter, live po tayo sa Radyo ng Simbahan, Radio Veritas 846. Back to you, Father Paul. Maraming salamat sa ating mga kasama dyan sa Santo Niño de Tondo Parish at syempre po sa ating mga iba-ibang teams na lalahok sa ating Sambuhay Interactive at sa kanilang mga advisors, lalong-lalo na po kay Father Estelito Villegas. Sa ating pong pagbabalik ay sisimulan na nating talakayin ang ating topic for tonight. Tungkol po ito kay San Jose, ang kabiyak sa puso ni Inang Maria. Samantala, isa po munang paalala mula sa ating himpilan. Sambuhay Interactive. Makinig. Karanat ang kiligin at ating laruin. Loto Games Aquino. Pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makaka. Cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng dinimitin makakamtan sa PCSO. Numero unong kape, mix and herbal coffee. Pagod, pag ako'y nakamix din coffee, talagang gabi ang energy, talagang makakatulog ka na ng mahimbing. Ating kape, mixed and herbal coffee. Everyday po yung mixed in coffee, lalong na-improve po yung ng bowel movement ko. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang mixed and herbal coffee, mabibili sa Ersan Pharmacy, Noveca Drugstore, Palio Health Drugstore, Mylene Pharmacy, at Doc Alternativo Center. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Masakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. Mga kapanalig, si Pasig Bishop Milo Hubert Vergara para sa Fast to Feed program ng Hapag-asa. Marami na po kaming naging mga recipients na mga malnourished children, no? At alam natin na ito po ay nakatulong po lalo na sa rural areas. Ito po ay isang ongoing program. Ang challenge of stewardship ay hindi makitang hadlang ang pagbibigay ng alaga, kundi makitang ito ay tugon sa malaking biyaya ng Diyos. Kapag tinugunan ang pangangailangan ng mga bata sa kanyang pisikal na pangangailangan, susunod ang isip, ang pakiramdam, ang puso, at paggawa. Suportahan ang Fast to Feed program, isang paalala mula sa Pag-asa Feeding Program ng Assisi Development Foundation at Veritas 846. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka! Nagbabalik po tayo sa ating programang Sambuhay Interactive Bible Parish Encounter dito po sa Radio Veritas 846 sa inyong mga talapihitan. At ating pong text number ay 0918-837-4827 o 0918-VERITAS sa mga nais pong magpadala na kanilang mga prayer requests sa mga kapatid nating may sakit na ipapanalangin po natin. Ngayon pong gabi, ang ating pong pag-uukulan ng tuon sa ating talakayan, walang iba kung hindi ang Pangalawang pinakamahalaga sa buhay ni Jesus, bukod po sa ating Inang Maria, ito pong kanyang tatay-tatayan na si San Jose. Ang kanyang pong kapistahan ay ipagdiriwang natin sa darating na Martes, March 19, the husband of Mary, Saint Joseph. Alam naman natin na si Saint Joseph ay kinausap ng anghel, the messenger of God, at siya ay inalok para maging tagapag-alaga ng tagapagligtas, para kunin niya si Maria, dalhin na sa kanyang tahanan at samahan si Maria habang ito naman ay magdadalang tao sa darating na Mesiyas, walang iba kung hindi si Jesus, no? Alam nyo, napakalaking sorpresa yan para kay San Jose. Noong unang niyang marinig na si Maria ay magkakaroon ng sanggol sa sinapupunan, samantalang hindi pa sila nagsasama bilang mag-asawa. At siya ay binigyan ng napakalaking responsibilidad para maging foster father ni Jesus. Tinanggap po niya ito kahit hindi niya naintindihan lahat ang susunod na mga pangyayari. Hindi ho niya dinala si Maria sa mga otoridad para ipagharap ng kaso, kasi alam naman ninyo nung panahong yon, kapag ang isang babae ay naipagkasundo na sa isang lalaki bilang partner, ikakasal na, fiancé, kumbaga, eh, kapag siya ay napatunayan na nagkasala ng adultery, at mukhang lumalabas sa kasong ito ni Maria, kung hindi natin maiintindihang mabuti yung sinabi ng anghel, ang talagang papasok sa isip mo, galing yung sanggol sa ibang lalaki. No? Pabuti na lamang po, napakaganda naging attitude ni Saint Joseph. No? Bukod sa halip na siya ay pumunta sa otoridad at ipagharap ng reklamo itong si Maria, siya po'y nagdesisyon na kaagad na manahimik at hiwalayan na lang si Maria. Pero dinain niya sa pagtulog, nakuha pa niyang matulog. Ibig sabihin, meron po siyang peace of heart and peace of mind. Kasi kung wala kang peace of mind, hindi ka talaga makakatulog, alumpihit ka sa iyong kama. Mapupuyat ka. Pero si Saint Joseph was able to sleep that night. And in that dream, in that night, on that night, in a dream, sinabihan siya ng anghel na huwag kang mag-alala. Yung sanggol na yon ay galing sa Holy Spirit at ang sanggol na yon ay magiging Messiah. Hindi naman ho natin sigurado kung naintindihan talaga ni Saint Joseph kung ano yung Holy Spirit, no? At kung ano magiging itsura ng Mesaya, pero sapat na kay St. Joseph na magtiwala sa Diyos, no? Na yung ipinapagawa sa kanya ay may kasamang tulong, no? Siya ho'y nahimbing, nagtulog, at pagkatapos noon, kinuha na niya si Maria sa kanyang tahanan at isinama na sa kanya. Yan ho ang napakalaking pagtitiwala sa bahagi ni San Jose sa salita ng Diyos. Nagtiwala lang siya sa sinasabi sa kanya ng anghel. At tapos alam naman natin na noong si Haring Herodes, nabalitaan niya na isinilang na ang Mesaya, gustong ipapatay ang mga sanggol sa Jerusalem, 2 years old and under, ang ginawa kaagad ng anghel ay kausapin uli si Saint Joseph at ang sabi, gusto nang ipapatay ang iyong anak, pumunta ka na sa Egypt at doon mo dalhin. No? Alam nyo, itong si Saint Joseph ay isang model para sa lahat ng ama na nag-aalaga sa kanilang mga anak. Iniligtas si Jesus sa kapahamakan sa very real danger of death kasi gusto nang ipapatay. Hinahunting na si Jesus, no? Ni King Herod. At kahit ito, hindi alam ni Joseph ang salita sa Egypt, kahit na malamang wala silang mga kamag-anak doon, kailangan niyang iwan yung kanyang trabaho dito sa Israel. Dadalhin niya lahat ang maaari niyang madala at dadalang tao pa si Mary. Naglakbay sila ng malayo. Sila ho ang unang-unang OFW, kumbaga. Na, kaya pwede rin siyang maging model ng mga kababayan natin Pilipinong iniwan ng bansa para maglakbay. Si St. Joseph naman, iniwan ang bansa niya, naglakbay, pumunta sa ibang bayan, hindi naman talaga para lamang magtrabaho, kung hindi para sundin ang kalooban ng Diyos. Dahil pinili nga siya maging tatay-tatayan. Alam nyo, may mga tatay ngayon na tinitingala ng mga tao kasi sila ay sportsman, na, dahil sila ay mayaman, na, good businessman. Na, pero ang pinakamahalagang maaring maibigay ng isang ama sa kanyang anak ay yung kagaya ng ginawa ni St. Joseph. Akalain ninyo doon sa Egypt, they were surrounded by pagan influences. Hindi ho isang Diyos ang sinasamba doon, kagaya sa Israel, isang Diyos, si Yahweh, the living God, the God the Father. Eh, sa Egypt, ang dami nilang mga Diyos-Diyosan, pagan influences. And we can imagine, noong pong sila ay nasa Egypt, kapag dating ng Sabbath, naghahanda na si St. Joseph, naglalagay na sila ng silya, kagaya ng ginagawa ng mga Hudyo, paniniwala nila baka dumating yung Savior during that Sabbath, may extra chair for the Savior. Tapos itatanong ng magulang sa anak, bakit mahalaga ang gabing ito sa lahat ng mga gabi? Tapos, yun na, ilalahad na ng ama kasi noong panahon ng ating mga ninuno, sila ay bihag sa Ehipto. Doon sa lugar na yun kung saan sila mismo naroroon. At sila ay inalipin, pinagtrabaho, hindi sinasahuran, hindi nang pinapakain ng maayos, pinagmamalupitan pa. Pero isang araw, dininig ng Panginoon ang pagsusumamo ng kanyang bayan. At ang sabi ng Panginoon, "Let my people go." Akalain ninyo doon sa gitna ng dagat, biglang nahawi ang tubig, parang naging pader ang tubig, tumaas, at sila'y nakadaan, at sila'y nakalaya. Yun ang Exodus experience, yung paglaya ng mga Hebreo na paulit-ulit na ginugunita sa bawat maliliit na mga Hudyo. Tuwing Sabath, yun ho ang ginawang pag-aalaga at pag-iingat ni St. Joseph, kasakatuwang si Mama Mary, Sabbath, every Sabbath. Kaya ito yung isang napakagandang tungkulin ng bawat tatay na sana ay matutunan. Hindi lamang yung pagbibigay ng gadgets. Of course, given na yung pagbibigay ng food, clothing, and shelter. Pero bukod doon sa mga pangunahing pangangailangan, sana naman nandoon din nangunguna yung spiritual need ng bata. Na siya ay lalaki na mayroong direksyon ng buhay, na marunong kumilala sa Panginoon, na siyang nagbibigay ng lahat ng blessings. Sa atin pong pagbabalik, tayo po ay patuloy natutunghay sa ating Sambuhay Parish Interactive Bible Quiz. Samantala, isa pong paalala mula sa ating himpilan. Simbahan at Halal 2019 The Victor Election Watch, 10 utos ng responsableng pagboto. Ikasyam na utos, huwag iboto ang immoral na kandidato. Simbahan at Halal 2019 The Victor Election Watch. Ito ang Veritas 846 Kapanalig, ang radyo ng simbahan, tungo sa ika-50 taon na pagpapahayag ng mabuting balita. Makinig, Veritas 846. Member, Catholic Media Network and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 30 minuto makalipas ang 8:08 ng gabi dito po sa Radio Veritas, ang radyo ng simbahan. Sambuhay Interactive, kapanalig, kasambuhay, kasali ka! Kasabuhay mga kapanalig, kasama na natin ngayon ang apat na teams na kalahoko para sa ating Sambuhay Parish Bible Encounter dito sa Archdiocesan Shrine and Parish of Santo Niño de Tondo dito sa Maynila. Okay, excited na ba kayo? Pero bago yan, atin munang reviewin ang mga rules and mechanics ng ating contest. Father Pao, bumuo ng grupo na may 3 miyembro at sumali sa ating Parish Bible Quiz. Ang 4 na grupo na napili ng parokya, ang opisyal na contestant sa paligsahan. Ang mga tanong ay mula sa mga pagbasa sa ating liturhiya mula Lunes hanggang sa darating na Linggo. Babasahin ito sa Filipino, ngunit maaring sumagot sa English o Filipino. Ang mga maaaring gamiting reviewers ay ang Sambuhay English, Sambuhay Filipino, 365 Days with the Lord at Simbahay na gumagamit ng opisyal na teksto ng Biblia sa readings ng liturgy ng approve ng Commission on Liturgy. Paunahan po sa pagpindot ng buzzer pagkasabi namin ng go. At hanggang masagot po ng tama ang tanong, 1 point bawat tanong at ang grupo na unang makaabot ng 3 points ang siyang panalo. Ang 2 host po, kami ho yun, at ang isang guest Pauline, si Father Resty de la Peña, SSP, ang bumubuo ng lupon ng hurado at sila lang ang may karapatang mag-validate ng tamang sagot. Ang desisyon ng lupon ay final at irrevocable. At syempre, makakatanggap po ng prizes ang ating mga winners para sa gabing ito. At syempre, wag po kayong mag-alala, ang ating po mga non-winners ay makakatanggap ng consolation prizes. So maraming salamat Father Albert. Ngayon, kilalanin na natin ang ating mga kalahok. Ayan. Sige nga. Simulan natin sa Team 1, Father Pao. Sino ba sila? Diyan okay. Sa ang bahagi. Unang team natin, ang unang team na kalahok para sa ating Sambuhay Parish Bible Quiz ay ang Legion of Mary na binubuo ni Luigi, Kyle David, and Sean Kyle. Alright. Yes. Ayan, yan po sila. At ang ating pong team 2 ay mula po sa Ministry of Readers. Sina Elisa, Teresa at Ludivina. Ayan. At ang ating ikatlong team, ang ushers, collectors and greeters, si Crisel, si Isabel at si June. At hindi pa uhuli ang ating mga lay ministers. Si Vicente, si Renato at si Alfredo. Ayan. Ang mga sidekick naming mga pare. Alright. I think excited na sila, partner. Father Albert. Oo nga, kaya so, simulan na natin. Diba? Simulan na natin. Okay, unang tanong, kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib. Alright. True or false? Ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa kanyang 9 na kabanata, sa bundok ng sila'y manalangin, nagbago ang anyo ni Jesus at nakikipag-usap sa kanya sina Moises at Isaías. Is it true or false? Oops, hintayin po muna ang go signal. Go! Alright. Ang nauna ay ang blue. Ministry of Readers. True or false lang po? True or false? False. False! Tama ba, Father Pao? Tama! Kanyang sagot na false. Alright. 1 point. 1 point. 1 point. Alright. Para sa Ministry of Readers, sino po ang next na sasagot? Multiple choice, kamay sa dibdib. Yan, favorite natin yan. Alright. Sino ang nagsabing, Guru, mabuti at narito tayo. Gagawa kami ng 3 kubol. Letter A, ang ating Panginoong Jesus. Letter B, si Simon Pedro. Letter C, Juan. O letter D, Jaime. Letter A, letter B, letter C, letter D. Go! Ay, dahan sa isa lang po. Alright. Ayon po sa judges ay ang green po ang nauna. Kaya green. Ano po ang inyong sagot? A, Jesus. B, Pedro. C, Juan. D, Jaime. B. Pedro. Letter B. Pedro ay tama! Okay, right. 1 point po. 1 point. Para sa ating usher, collectors, and greeters. Eto, balik tayo. True or false? Kamay sa dibdib, hintayin ang go signal. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa kanyang 9 na kabanata, narinig ng 3 apostoles ang salitang ito. Ito ang aking anak, ang hinirang. pakinggan ninyo siya. Tama o mali? Go! Sino ang nauna? Okay, blue daw po ulit. Mabilis itong mga blue, ha? Mabilis ang blue. Ang ating readers. Okay, ang iyong sagot, true or false? Tama, true. Tama, true ay tama! Very good. Namumuno na ang blue team. 2 points for the Ministry of Readers. Talagang nagbabasa sila, Father Pao. At gising, syempre. At nananalangin. At syempre naman. Alright. Ikaapat na tanong, multiple choice. Ayon sa libro ng Deuteronomy Chapter 9, verse 9, ilang araw at gabi si Moises sa bundok ng Horeb bago ibinigay sa kanya ang 2 tapyas ng pakikipagtipan. Letter A, 4. Letter B, 14. Letter C, 40. O letter D, 50. Very confusing. Alright. Go! Sino ang nauna? Green! Ah, ayaw magpahuli ng green. Ayaw magpatalo talaga. Ushers, greeters. Diba? Ushers, greeters. Ang inyo pong sagot, A, 4, B, 14, C, 40, at D, 50. Ang inyo pong sagot ay? C. C is 40 o 40. Yan po ay? Ang gagaling talaga ng Santo Niño de Tondo Parish. Tama! Ayan. Alright. 2 points for the Ministry of Readers. At 2 points rin sa ushers, collectors, and greeters. Huwag po kayo mag-alala, yellow and red team, makakahabol pa. Legion of Mary at ang ating lay ministers. Lolo, kayang-kaya mo humabol. Grabe naman po sa lolo. Tatay pala. Bagets pa si tatay. Bagets pa si tatay. Multiple choice. Sa 11 ng Marso, kapistahan nga ba yan ni San Jose, ang asawa ni Maria, ang ama? You know, ang asawa ni Maria. Okay. Sino ang ama ni Jose? Ulitin ko. Sa March 19, kapistahan ni San Jose ang asawa ni Maria. Sino ang ama ni Jose? Letter A, Isaac. Letter B, Esau. Letter C, Jacob. Letter D, Boaz. Go! Meron na nga bang mananalo, partner? Okay, green daw po ang nauna. Tingnan natin kung makaka-3 points sa sila. Alright. Si Sir June. Sino po ang ama ni Jose na asawa ni Maria? A, Isaac. B, Esau. C, Jacob. D, Boaz. Ang sagot po ninyo ay? Jacob. C. Jacob. At C. Meron na nga ba tayong nanalo, partner? Well, ating alamin ito na po. Ang tamang sagot ay C! Congratulations! Ushers, collectors, and greeters. Pumunta po kayo dito sa harapan. At maraming salamat, Legion of Mary, Ministry of Readers, at ang ating mga lay ministers. Okay. Come from behind, ha? Alright, congratulations po. Kumusta ho ang inyong pag-prepare sa ating quiz ngayon, sa ating tagisan ng talino? Okay? Ilang araw ba kayong nag-review o ilang oras lang? 3 araw po. Okay. 3 araw. Pagkatapos ng 3 araw, nabuhay muli. Ngayon. Okay. Talaga namang very fruitful ang inyong study. Okay. Anong matatanggap nila? Okay. Yes. Okay. Okay, ito po ang kanilang premyo mula po sa St. Paul at sa ating mga sponsors. Father Paul, silipin mo nga kung ano naman ito. Ano nga ba yung laman yan? Ipakita natin sa ating mga kapanalig, mga kasambuhay. Ang una nilang natanggap ay libro about kay Blessed James Alberione. Partner, sino si Blessed James Alberione? Siya lang naman ang aming ama, ang tagapagtaguyod ng Society of St. Paul. At ang Pauline family. At syempre, nakatanggap rin sila ng K+ Word. Yan ang ating daily devotional, pang araw-araw pong babasahin na ang Ebanghelyo at may reflection din po. Gawa ng aming mga kalahok sa aming sister project, the St. Paul National Bible Quiz, na makakasampung taon na ngayong June magsisimula. Yes. Grabe, no? It's a decade already of promoting the Word of God. Alright. So, kumusta kayo? Masaya ba kayo? Kayo na nanalo? Siyempre, dapat kayong masaya. So, congratulations! Okay, so... My reviewer is 365 days with the Lord. Ah, ang reviewer ni Sir. Ang reviewer niya ang 365 65 days with the Lord. Kaya pala na, you know, malapit na naka-perfect, ano? Opo, talaga namang. Nasagot lahat ng tanong. Yes. Okay. So, congratulations muli sa ating winners at sa mga nag-participate ng Sambuhay Parish Bible Encounter. Okay. Ano nga ba yung, sir, favorite Bible verse ninyo? Tanungin natin sila. Sige, tanungin natin sila. Okay. No? Magandang malaman yan. Alright. Simulan natin sino? Si Ate Criselda. Bali, Psalm 31 verse 16. Yung okay. Kung, pero Tagalog po ah. Oh, syempre. Itong iyong lingkod, sana'y sagipin. Sa iyong pag-ibig, ako'y lingapin. Okay, talaga namang sinagip talaga sila ni Lord. Ano at sila nanalo. Okay, okay. Si Sir June, ano ang iyong favorite? The Lord is my shepherd, I shall not want. And at ang kahulihan po nito, I shall dwell in the house of the Lord as long as I live. Okay. Ayan po ang pinakaano ko dyan. Okay, talaga naman. Pare naman, sikat na sikat yung salmo yes. Niya, di ba? Lalo ni at Psalm si Ate 23. Isabel naman kaya, ano Ate kaya Isabel, ang kanyang paboritong, ano ang paboritong verse, Bible verse? Ano po, yung kay Mateo, yung hindi masyadong kabisado. Yung ano yung prayers po. Yes. Okay, the prayer. Prayer. Ah, the Lord's Prayer. Dinasal mo ba yun bago ka nag-Bible quiz? Ayan. Hindi lang siguro sa bago mag-Bible quiz, kundi pang araw-araw. Yes, araw-araw. Okay, para sa iyong pamilya, ano? Okay. Kaya, muli po aming po pinasasalamatan ng mga naghandog ng ating mga papremyo, ang St. Paul at ang Radio Veritas. At nais po naming sabihin na ang aming pong inaanyayahan namin ng mga organizations na sa aming susunod na pupuntahan, ito po ang taga-Tondo rin, ang St. Joseph Parish sa Gagalangin, Tondo. Okay. Kaya maghanda na kayo dyan dahil kayo po ang susunod na pupuntahan ng Parish Bible Encounter. Okay, tanungin natin, ano kaya masasabi nyo sa kanila? Anong mga suggestions ninyo sa St. Joseph Parish? Kasi maghahanda sila. Sila na ang may susunod na sasalang. May kilala ba kayo taga doon? May kilala ba kayo taga doon? So, anong mapapayo ninyo? Okay, sa pag-prepare para sa ating Parish Bible Encounter. Mag-aral pong mabuti ng Biblia. Higit sa lahat, tumawag po tayo sa Espiritu Santo para bigyan niya tayo ng liwanag sa pag-aaral natin sa mga salita ng Diyos at pagdating ng susunod na tunggalian nito ng Bible quiz natin, malaki po ang matutulong ng ating Espiritu Santo sa mga ating sinasagot sa ating mga quiz na yan. Salamat po. Okay. So, panalangin, kalakip ang pag-aaral, syempre. Syempre. Alright. At muli po, nais naming pasalamatan, syempre, ang lahat ng ministries and organizations at syempre ang parish priest na si Father Estelito Villegas ng Archdiocesan Shrine and Parish of Santo Niño de Tondo, Manila. Okay. So, at after... Partner? Okay, yeah. So salamat po, maraming pong salamat. Magbabalik po ang Sambuhay Parish Bible Encounter pagkatapos ng ilang alaala. Sambuhay Interactive, makinig. Ang daan ng Diyos, kapatanan, sama-sama natin pagnilayan ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin ngayong Kwaresma, ang daan ng Diyos. Ikalabing-isang istasyon, si Maria sa paanan ng krus. Sinasamba ka namin at pinupuri, O Panginoong Jesucristo. Sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus, tinubos mo ang sanlibutan. Ang huling handog ni Jesus na naghihingalo. Ibinigay niya sa atin si Maria bilang atin. Mga kapadalig, balik po tayo sa ating programang Sambuhay Interactive Parish Bible Encounter dito po sa Radio Veritas 846, Radyo ng Simbahan. Dito po si Father Paul Marquez ng Society of St. Paul. Papasalamat po tayo sa mga kasama natin dyan sa remote na ngayon po ay dumayo sa Archdiocesan Shrine and Parish ng Santo Niño de Tondo dyan po sa Maynila at sa kanilang parish priest na si Father Estelito Villegas. Binabati po natin ang nanalo sa ating Bible quiz ngayong gabi, ang mga ushers, collectors, and greeters ministry. Yan, congratulations po sa inyo at sa inyong mga advisors. At sa lahat na rin po ng nakilahok sa ating contest ngayong gabi. At sana po ituloy-tuloy ang gawin nating pagtunghay sa salita ng Diyos, pag-aaral sa Bible, at syempre ang ating tatangka na isa buhay ang ating mga pinag-aaralan pare-pareho. Ano po? Ngayon po ay meron tayong para sa mga tagapakinig natin, mga kapanalig. I-announce na po natin ngayon ang mga nanalo sa ating patimpalak noong nakaraang linggo. Ang ating pong naging tanong ay ayon kay San Mateo chapter 5 verse 20, ano ang sinabi ni Jesus na dapat mas ganap pa kaysa mga guro ng batas na Pariseo upang makapasok sa kaharian ng langit? Yan po yung question natin last week. At ito po ay batay sa pagdiriwang ng misa ngayong araw. Gospel po ito. Ang tama pong sagot, drum roll, walang iba kung hindi kabanalan, o sa Ingles ay righteousness o holiness. At ayon kay San Mateo 5:20, mabuting balita ng Biyernes ngayon pong araw na ito. Ating pong mga mapalad na nagwagi sa ating patimpalak ay walang iba kung hindi si Primativa Pascual ng North Sagaray, Bulacan. Si Kimberly Rose Pinatibo ng Plaridel, Bulacan. Aba, marami tayong mga kapanalig sa Bulacan. Thank you very much. At sana'y tuloy-tuloy ang inyong pagsubaybay sa ating Bible, Parish Bible Encounter dito sa Radio Veritas. Maghintay po kayo sa aming advice. Nasa amin po ang inyong mga cellphone numbers. Hindi na po namin i-announce kasi baka meron sa inyong makipag-textmate, no? Pero ingatan po namin to at maghintay po kayo ng abiso mula sa amin kung paano po ninyo matatanggap ang inyong papremyo mula sa St. Paul's. No? At yun po ay makakarating sa inyo sa malaot madali. Yan. At para sa susunod pong linggo ay meron po tayong tanong para sa ating mga kapanalig na patuloy na sumusubaybay sa talinhaga ng ubasan, Parable of the Vineyard, sa Matthew 21, sino ang huling ipinadala ng may-ari ng ubasan para kubrahin ang kanyang bahagi sa ani? Meron pong ipinadala yung may-ari ng ubasan. Hindi po yung una, hindi yung pangalawa, kung hindi yung huling ipinadala. Sino po yung huling ipinadala? Ha? Andito po yung sagot pero hindi ko sasabihin sa inyo kasi kailangan kayo ang tumawag o kaya mag-text sa ating himpilan para po kayo makatanggap ng ating premyo. At sa ilang sandali po makikita ko na yung mga number na yan. Ito po, 0918-837-4827. Number po sa Radio Veritas 0918-837-4827 o kaya po ay 0918-Veritas. Mag-ano na po kayo, text para po sa inyong premyo. At ngayon po, dadako naman tayo sa mga kasama natin sa remote, kina Father Pao as prayer at Father Albert Garong at mga kasama. Yes, yes, Father Paul, meron hong gustong magtanong dito. Ang kanyang pangalan ay si Brother Marcelo Eloy Ayala. Okay, isang miyembro ng Paris Biblical Apostolate. Okay. Okay, at alam niyo ba siya rin ay isang Paulino? Kasama yes, isa rin Paulino. Miyembro siya ng Association of Pauline Cooperators for already 20 years, ano? Talaga naman okay. po. Okay, so Mang Eloy, ano ang iyong katanungan kay Father Paul? Okay. Father, good evening po. Good evening, Mang Eloy. Okay. Sa inyo ba yung Mang Eloy's used clothing nung araw? Dati po, dati. Eh, ang Ayala Avenue, inyo ba yon? Dati rin, dati amin. Ay, naku, bakit naman yung pinamigay? Mas gusto ko na dito, dito na lang ako. Oo, sige, mas mabuti sa Word of God tayo, no? Okay po. Oh, sige po. Okay. Father, bakit po sa Bible, kukunti ang natalaga sa buhay ni Saint Joseph o si San Jose? Yung buhay niya, konting-konti lang naitala. Tama po yan, Brother Eloy, kasi sa Bible, kung makikita po natin, wala ho talagang salita na na-attribute sa kanya na sinabi niya, no? Ewan ko kung may nabasa pa kayo na niha-niho. Wala eh. Wala siyang sinabi. Basta siya ho'y palaging natutulog, at pag siya'y natutulog, siya ay kinakausap ng anghel. Ngayon, palagay ko ho, ito naman ay batay na rin siguro sa aking pag-aaral, theology, yan ay malalaman ng mga kasama natin dyan sa remote. Si St. Joseph po kasi ang talagang role niya dito ay background. Kaya hindi ho siya masalita. No? Ang kanyang tungkulin ay paalala siguro sa ating lahat na may kahalagahan ang pagiging tahimik. Yung talagang magninilay ka lang sa salita ng Diyos, kung ano yung nangyayari sa buhay mo. Yung pagsasalita, siguro, pinaubayan na yun kay Mama Mary. Si Mama Mary, may mga ilang sinabi at saka kumanta pa. No? Pero yung tatay, kailangan alisto siya palagi. Nakabantay siya dun sa baby, nakabantay siya sa kanyang kabiyak na si Mama Mary. Yan. Kaya siguro, kaya kaunti ang naitala tungkol sa kanya eh, kasi siya ay talagang ano lang, supporting role. No, supporting role. Pero hindi naman ibig sabihin eh, hindi importante. Napakahalaga yung ginampanan niya. Kasi nga, kung nakinig kayo kanina, eh, naikwento ko na kailangan niyang dalhin ang kanyang mag-ina sa Egypt in a time of danger. No? Siya yung naging daan para sila'y maligtas. Brother Eloy, ayos ba? Okay po, thank you po. Oh, welcome po. Salamat. At salamat kayo. Salamat po, Eloy. Oh. Salamat po kay Eloy. Yeah. At ang kanyang apelyido talaga sounds like tagapagmana. Okay, Ayala. Okay. So maraming salamat po sa Archdiocesan Shrine and Parish of Santo Niño de Tondo, Manila. Okay, ang kanilang parish priest na si Father Estelito Villegas. Opo, sana po makaulit kami dito balang araw, no? Yes, babalikan natin talaga itong kanilang parokya. So muli, maraming salamat. Ako po, si Father Angelo Paolo Speri ng Society of St. Paul. At ako naman po, si Father Albert Garong mula din po sa Society of St. Paul. Magkita-kita po tayo ulit dito sa Sambuhay Parish Bible Encounter. Doing all for the gospel, sumainyo ang katotohanan. Maraming salamat kina Father Pao Asper at Father Albert Garong at mga kasama natin dyan po sa Archdiocesan Shrine and Parish ng Santo Niño de Tondo, Manila. Ito po si Father Paul Marquez ng Society of St. Paul. Patuloy po niyong nakakasama sa ating Sambuhay Interactive dito po sa Radyo ng Simbahan, Radio Veritas. At sa gabi pong ito ay ating pinag-usapan kanina sa unang bahagi ng ating palatuntunan ang tungkol kay San Jose. At alam naman natin na ito ay pagdiriwang natin ang kanyang kapistahan sa March 19. Ito po isang solemnity. Kaya para bang tiklop muna yung ating Lenten observances, no? Dahil kinakailangang ipagbunyi ang alaala ng isang tao, pinili ng Diyos para maging katuwang ng Inang Maria sa pag-aalaga ng Mesiyas. Alam po ninyo, meron kaming mga kasamang madre sa Antipolo, yung mga Pious Disciples of the Divine Master, Kung kayo po ay may kakilala sa kanila, hilingin po ninyo na makita yung kanilang refrigerator. Kasi doon po sa ibabaw na kanilang refrigerator ay mayroong maliit na estatwa ni Saint Joseph na nakahiga. Yung pong pinasikat ni Pope Francis noong papal visit niya dito, yung kinuwento niya na meron siyang sleeping Saint Joseph. Ang mga madre po meron din ganon. At ang sabi nila, Father, kapag kami talaga ay wala nang maisasaing at yung aming refrigerator ay halos wala na ring laman, magdadasal lamang kami ng taimtim kay Saint Joseph at magugulat talaga kami dahil bigla na lang merong benefactor, magandang kalooban na biglang dumarating at may dalang biyaya. Kaya gulat na gulat sila. Si Saint Joseph din po ay sinasabing patron saint ng mga kababaihang mga dalaga na naghahanap ng binatang maaring maging boyfriend at bandang huli ay asawa, no? Kaya hingin ninyo sana ay magkaroon ng isang boyfriend na malapit sa Diyos, matapat, na yan, kay Saint Joseph daw yan hinihingi. At syempre, huwag natin kalilimutan si Saint Joseph din, ang patron ng Universal Church, ng buong simbahan. Ngayon po, meron pong mensahe dito mula sa isa nating texter na kapanalig. Pwede po bang mag-share? Kasi po parang isang drama na kailangan may supporting actor para lang tumingkad ang papel ni Jesus sa pagliligtas. Usually, tatay ang may huling say sa desisyon, decision making sa pamilya. Thanks po. Yeah. Salamat din po. Napakaganda ng inyong sharing. Totoo yan. Karaniwan, ang tatay ang may last say. Kapag sinabi ng nanay, ito ang gusto ko, sasabihin ng tatay, yes, honey. Siya pa rin ang may last say. Kaya ngayon po, tayo naman ay sa ating pagwawakas, dumako po tayo sa pananalangin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal naming Ama, marami pong salamat sa gabing ito na ibinigay mo sa aming lahat. Pinagdarasal po namin ang 49 na napaslang sa Christchurch, New Zealand. Pinagdarasal po namin ang aming mga kababayan na kapos sa tubig sa panahong ito. Ingatan mo po sana lahat ang mga may sakit, mga nakatatanda, ang mga taong may mabigat na suliranin, ang mga taong naghahanap ng trabaho. Nawa po sa tulong ni San Jose na aming mahal na patron at kabiyak ng aming Inang Maria, turuan mo po kami na maging tapat sa iyo at makinig sa iyong paggabay. Nawa po patuloy naming igalang ang iyong magandang kalooban at kami sumunod lamang sa iyo. Nihiling namin ito kay Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang atin pong next na dadayuhin sa ating Sambuhay Interactive ay St. Joseph Parish sa Gagalangin, Tondo, Manila. Ito po muli si Father Paul Marquez, ang ngalan po ng Society of St. Paul at Sambuhay, doing all for the gospel, sumainyo ang katotohanan. Inihandog ng Society of St. Paul Philippines Macau at Veritas 846 ang Sambuhay Interactive. Isang oras ng Parish Youth Bible Encounter on Air. Enkwentro sa buhay at pagsamba. Sambuhay Interactive. Tuwing Biyernes mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito sa Veritas 846 ang radyo ng simbahan. Sambuhay Interactive. Kapanalig, kasali ka. Sambuhay Interactive. Makinig.